Sa umagang ito ay ipagpapatuloy natin ang ating pong uh, pag-aaral o ang ating series sa uh, Book of James na pinamagatan nating be doers and not hearers only. Kaya po aking inaanyayahan kayo na uh, please turn your Bible to the Book of James so Aklat ni Santiago, Kapitulo 3, Talata 13-18. James chapter 3 verses 13 to 18. Sino ang marunong at maunawain sa inyo? Ipakita niya sa pamamagitan ng mabubuti o ng mabuting pamumuhay ang kanyang mga gawa sa kaamuan ng karunungan. Ngunit kung kayo ay mapapait na paninibugho at pagiging makasarili sa inyong puso, huwag kayong magmalaki Huwag kayong magsinungaling laban sa katotohanan. Hindi ito ang karunungang bumababa mula sa itaas, kundi makalupa, makalaman, may sa demonyo. Sapagat kung saan merong paninibugo at pagiging makasarili, doon merong kaguluhan at bawat gawang masama. Ngunit ang karunungang buhat sa itaas, unay, malinis, saka mapagpayapa, banayad, mapagbigay, puspos ng kaawaan at mabubuting bunga, walang pagtatangi, walang pagkukunwari. At ang bunga ng katuwiran ay itinatanim sa kapayapaan ng mga gumagawa ng kapayapaan. Ito po ang salita ng Panginoon. Sa pagkakataong ito ay i-imagine natin saglit. Kunyari lang, tayo ay mga sasakyan. Siguro, kotse. No? Ang ibig sabihin, kung tayo ay isang sasakyan, we are not stationary. We are moving along different streets and roads toward a certain destination. Tama ba? And of course, uh, tulad ng totoong kotse, totoong sasakyan, nagkakaroon din ng aberya paminsan-minsan. Ano? Eh kung halimbawa, yung katulad ko, lahat ng mga naging sasakyan ko eh, puro may puro lagi nasisiraan, puro lagi nagkakaproblema, ilang beses na ako nga uh, tinirik sa expressway, no? may panahon na nag-overheat. Oh. Nangyayari yan. Lalo na kung ang sasakyan mo, hindi naman talaga, uh, hindi siya bago. Nangyayari talaga yan. So, maaaring ang magiging aberya ng isang sasakyan ay uh, yung mismong makina. O misan, yung, mismo, yung mga pangilalim, yung mga under chassis, kung tawagin. Ano? O kaya misan, yung baterya, humahina na. At marami pang iba. No, nangyayari yan. Uh, gayon din, uh, for sure, tulad ng lahat ng sasakyan, hindi naman lahat ng dinadaanan natin ay patag. May mga panahong lubak, may panahong maputik. Meron din na ang dinadaanan natin minsan ay mapanganib. na no, maaaring may bangin sa magkabila. At uh, o kaya may bundok dito, may bangin dito, mapanganib. No, yan ang, yan ang uh, karanasan ng isang sasakyan. At uh, sometimes, uh -huh, uh, nakakasagi ka rin. Nakakasagi ka ng kapwa sasakyan o maaaring nakakabundol ka ng mga object na uh, hindi dapat ma mabundol. Nangyayari yan. But for sure, just like sa totoong sasakyan, yung journey ng isang sasakyan ay hindi forever. May panahon ng kanyang paghinto, may panahon ng kanyang katapusan, may panahon na talagang hindi na siya talaga pwedeng umandar pa dahil uh, kumbaga give up na siya. No? Now, ipagpalagay nga natin for a moment na tayo ay isang sasakyan. At kung tanggap natin yan, ang tanong ay ganito, sino ang nagmamaneho sa atin. Sino ang nagmamaneho sa inyo? Who is driving you? Now, kung titingnan natin dito sa binasa natin sa aklat ni Santiago, makikita natin na meron daw dalawang posibleng magmaneho sa buhay ng isang tao. Ano yun? Yung tinatawag na false wisdom o ang karunungan ng mundo o kaya naman ay yung true wisdom o ang karunungan galing sa Diyos. Dalawa lang ang pwedeng magpatakbo sa atin. No? Na sa ating buhay dito sa mundo kung tayo ay inahihilin tulad sa isang sasakyan. Ngayon, ang tanong din, meron bang relasyon itong binasa natin ngayon sa nauna ng napag-aralan natin patungkol sa dila? no Patungkol sa tongues. Di ba? Yan ang diniscuss ng nakaraan nating mga pag-aaral. Paano natin gagamitin ang tama ang ating dila? At uh, paano susupili ng dila? Meron ba itong relasyon? Iba-iba ang paliwanag ng mga commentators. Sinasabi ng iban ng ibang mga commentators kasi uh, Santiago ay pumasok na sa isang panibagong paksa. Pero sa palagay ko ay meron pa rin kinalaman ito sa naunang sinabi ni Santiago. Bakit? Sapagkat alam natin na ang dila ay isang instrumento para ilantad nito kung ano ang espiritu na nagdudumina o namamayani sa loob ng ating pagkatao. Ang espiritu ba na nagdudumina sa loob ng ating pagkatao ay ang karunungan ng Diyos o ang karunungan ng mundo lamang? Sino magsasabi niyan? Madalas, nakikita yan sa pamamaraan ng ating pagsasalita. Hindi ba? Kaya nga ngayong umaga kung ating titingnan itong uh, binasa natin, ito 'yung mensahe na makikita natin mga kapatid. For right living, we must be driven by heavenly and not by worldly wisdom. Let me underscore that. For right living, we must be driven by heavenly and not by worldly wisdom. Now, pinag-aralan ko itong itong bahagi na ito, ngayong linggong ito. At nakita ko mukhang mayroon siyang natural outline. Kaya susundan ko itong natural outline na ito. Tatlong heading ang ating titingnan ngayong pong umaga. Una, we'll be looking at the obligations of wisdom, and then the operation of wisdom, and last, the outcome of wisdom. The obligation of wisdom. First of all, wisdom must be publicly displayed ang karunungan ay dapat na nakikita na ipakikita sa so verse 13 anong sabi rito who is wise and understanding among you by his good conduct let him show it ay eh, para bang nag-aanyaya rito si Santiago no at sinasabi niya isip ninyo na meron kayong katalinuhang taglay. May kayo, meron kayong karunungang taglay. Ipakita ninyo. Show it! Hindi sa pamamagitan ng husay ng pananalita, hindi sa tinatawag natin sa English na rhetoric, hindi sa pamamagitan ng uh, mahusay sa larangan ng pakikipagdebate, kundi, sabi niya, in good conduct. Show it! Pakita ninyo! Alam niyo yung lingwahe na ginamit dito ni Santiago ay pareho nung lingwahe na ginama, ginamit ng Panginoong Kristo sa kanyang mga alagad sa Matthew chapter 5 verse 16. Ano ba sinabi niya ron? Sa Matthew chapter 5 verse 16. Sabi niya, let your light shine before men so that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. Kung kayo talaga ay may liwanag na taglay at nasa liwanag, makita ito ng mga tao. Yun ang sinasabi niya. Kung binigyan ka ng Panginoong Diyos, ng biyaya, ng karunungan, ng pagkaunawa, huwag mong itago yan. Ang Diyos, nagbigay siya ng kaloob sa atin. Binigyan niya ng bawat isa sa atin ng iba't ibang klase ng gifts or graces. Hindi yan para sa ating personal na satisfaction. Hindi yan para sa ating personal na pakinabang. Yan ay para sa ikabubuti ng lahat. Kaya hindi mo pwedeng sarilinin yan. Maaaring yung iba sa inyo rito, binigyan ng Panginoon ng tinatawag na kaloob ng pagtuturo, kaloob ng pangangaral, kaloob ng uh, pagtulong, o kaloob ng panguhuna, kaloob sa larangan ng public prayer, at marami pang iba. Huwag mong ipagkait yan Ipakita mo yan I-share mo yan Mapakinabangan yan ng marami Maaring Meron tayong isang proyekto Sa iglesia At uh, doon sa project na yun ay Medyo uh, nagtatalo-talo tayo At di natin malaman kung anong gagawin Maaring meron kang knowledge Maaring meron kang magandang opinion Meron kang magandang suggestion Meron kang wisdom Sabihin mo Show it Don't hide it. Yan ang ibig sabihin dito ni Santiago. That is the obligation of wisdom. Of the obligation of wisdom is to publicly display it. But not only that, wisdom must be proven by deeds. Wisdom must be proven by deeds. Now, typically, sa panahon ni Santiago, ang mga taong matatalino, ito yung mga tao na may alam sa tinatawag na filosofiya. Kasi Greek culture yan eh. Diyan nagsimula ang pag-aaral ng filosofi sa panahon ng mga kulturang Griego. No? Ayan sila, narinig nyo na yung mga pangalang si Aristotel, si Plato, si Socrates, mga Griego yan eh. No? Diyan yan. At nung panahon ng Panginoong Sokri, Kristo, yung influence ng Greek culture ay nandoon pa rin. Kaya nga, pagka sinabing matalino ka, ito yung mga taong maalam sa philosophy o kaya naman, mahusay sa tinatawag na pananalita o yung tinatawag sa Ingles na oratory skills. Yan ang mga matatalino. Kasi ganyan ang pangkaraniwang kaisipan at tendency ng sino man sa atin. Pag sinabi nating matalino, ang agad na iniisip natin, ito yung mga taong maaring may mataas na pinag-aralan, no, o kaya nagtapos with flying colors, no, may mga honors, o kaya naman clever yan sa larangan ng communication, mahusay sumagot sa mga matitindi at mabibigat na tanong. No, hindi ko sinasabing hindi matalino yon, ha? maating matalino rin yun. Pero hindi yun ang tinutukoy ni Santiago. Binigyan niya kagad tayo rito ng babala na hindi yun ang ibig sabihin ng karunungan na dapat maipakita natin sa mundo. Kundi ang sinabi niya, it must be proven by godly conduct or godly deeds. Verse 13 again. Who is wise and understanding among you? By his good conduct, let him show his works in the meekness of his wisdom. So it is behavioral rather than intellectual. At ang ginamit niya rito na salita, you show it in the meekness of wisdom. Alam mo yung ginamit na salita, meekness, sa Tagalog, kaamuan. Ang kaamuan, hindi ibig sabihin ay kahinaan. Kasi ganyan ang tingin ng mga tao ngayon. Pag ikaw masyadong gentle, humble, eh weak ang tingin sa'yo. Hindi yun ang ibig sabihin ng uh, meekness dito. Rather, it has the idea of strength under control. Ulitin ko, no? Strength under control. Ano ibig sabihin nun? Malakas! Pero nakokontrol niya, yung kanyang sarili. Halimbawa, yung kabayo na malaki, malakas, pero kontrolado siya nung kanyang, ng kutsero eh. Dahil nga doon sa nilagay na metal dito sa kanyang bibig, kontrolado siya. Kung saan siya liliko, kung saan siya, kung siya tatakbo, kung mabilis ang takbo, kung hihinto, kontrolado siya. Hindi ba? Yun ang ibig sabihin. Malakas. Pero, kontrolado. Under control. Now, marami tayo makikitang halimbawa dyan sa Biblia. Siyempre, ultimate na halimbawa, yung pinaka-ultimong halimbawa ng isang malakas, pero under control ay walang iba kundi ang Panginoong Heso Kristo. Pero sa lumang tipa, ng isa sa mga naisip ko na tao na may lakas pero control niya ito, ay si David si David. Natandaan niyo ba nung no, si David ay naging pugante? Kasi uh, hinaha, lagi, uh, lagi siyang tinutugis ni Haring Saul para patayin. Ang ginawa niya, nag, nagtatago siya. Nagtatago siya sa, sa wilderness, nagtatago siya sa kweba, kung saan-saan siya napupunta kasama ng mga tagasunod niya. No? Minsan, nagtago pa siya. Maging sa teritoryo ng, kanya, ng kanilang mga, ka, ng mga kaaway. Nagtago siya. Nagbaliw-baliwan siya roon Para lamang siya makaligtas dito kay Haring Saul. Naging miserable yung buhay ni David. Eh wala naman siya ginagawang masama kay Haring Saul. Puro nga kabutihan eh. Pero dahil sa inggit ni Haring Saul sa kanya, gusto siyang ipapatay. At may pagkakataon na pwede na siyang, pwede niya nang tatayin si Haring Saul. di ba kung matatandaan niyo, dalawang beses nangyari yun. Doon, yung una, yun doon sa Wilderness of Engedi. Nung si Haring Saul ay pumasok sa isang kuweba at nagpahinga. Siguro sa pagod ng pagtugis sa kanya, nagpahinga. Hindi niya alam na doon si David sa loob. Sabi nung isang taohan, eto na ang pagkakataon mo. Pero hindi niya ginalaw si Haring Saul pinunit niya lang yung laylahayan ng kanyang robe, no? Para ipakita na nandoon talaga siya. Pangalawang pagkakadaon sa isang sa wilderness of Zip. Doon sa wilderness of Zip, nakahatulog na naman si Haring Saul sa pagtugi sa kanya. Ano mong ginawa ni David? Sabi nung tauhan ni David na si Abi Abishai, sabi niya, eh, ayan na. Bigyan mo na ng, sibatin mo na ng isang beses at kami ang tatapos. Sabi ni ni David hindi ko gagawin yan. Ang ginawa lang ni David, kinuha niya yung yung ano, yung sibat ni Saul, ni Saul at kinuha niya rin yung lagayan ng tubig. No? Pinigil niya yung sarili niya. Alam niya na kung ako ang magiging susunod na hari ng Israel, no? Uupo ako sa trono hindi dahil pinatay ko yung predecessor ko, kundi dahil sa paraan ng Diyos pinigilan niya yung sarili niya kahit naging miserable na talaga yung buhay niya sa kamay ni Haring Saul. Yan yung ibig sabihin ng meekness dito. Strength under control. Now, let's go to second heading, the operation of wisdom. Wisdom in and of itself is painting to us a positive outlook. Totoo naman yan. Eh, Sa totoo lang, bakit ba tayo may technology ngayon na katulad nito? Hindi ba dahil sa katalinuhan ng tao? No? Bakit ba tayo halos lumiit na lang itong mundo natin at nalalaman natin kung ano-ano mga nangyayari sa iba't ibang sulok ng mundo? Hindi ba dahil sa talino ng tao? Bakit ba meron tayo mga tulay na tumatawid ng dagat? Dahil sa talino ng tao. Napakatalino ng tao. Totoo yan. Wisdom in, in and of itself has a positive outlook. But, James was saying here that there are two ways where wisdom operates. Mayroon daw ang dalawang paraan para ang karunungan ay gumagalaw o kumikilos. Una-una, ito yung tinawag kong godless wisdom. Godless wisdom, according to verses 14 and 16, is mainly operating in bitter jealousy and selfish ambitions in the hearts. Ito daw ay kumikilos ayon doon sa paninibugho o inggit at pagiging makasarili. Yan ang sabi ni Santiago. Alam nyo, may mga kristyano, hindi nila inaamin na sila ay merong paninibugho. May mga kristyano nagsasabi, eh, eh baka yung iba may problema sa inggit ako, hindi ko problema yan eh contento na ako sa sarili ko contento na ako sa kung ano yung meron sa akin contento na ako sa kung ano yung ginagawa ko at trabaho ko at kinikita ko kung ano man ang meron sa akin kaya eh siguro yung iba may problema dyan You ad admonish others about that But I have no problem with This kind of sin Yung envy I'm so contented and satisfied Alam nyo Parang inanticipate ni Santiago Yung ganyang klase ng pan pangangatwiran Kaya sinabi niya Dito sa verse 14b Huwag kayong magmalaki Huwag kayong magsinungaling laban sa katotohanan. Ano sinasabi ni Santiago? Sinasabi niya, huwag mo nang itanggi. Naiingit ka rin. Naninibugho ka rin. Makasarili ka rin. Maaaring sa isang bagay, hindi ka naiingit, pero sa ibang bagay, naiingit ka. E, huwag natin itanggi yan. Meron yan, nandito yan sa puso natin. No? Ah, nandiyan 'yan. We eh, hindi natin pwedeng i-deny. Eh itong nakara itong linggong ito, eh, habang nagmamaneho ako, eh, nakabukas siyempre lagi yung radyo para malaman ko yung balita. Doon sa Double, binag-uusap yung dalawang anchor. Ang pinag-uusapan nila yung pag-resign ng isang uh, spokesperson ng Department of Justice. Nag-resign daw siya for personal reason. Ayaw sabihin kung ano personal eh. Eh, sabi nila, sabi nila dalawa. Eh alam mo, yung mga nagre-resign sa ng na mga opisyal ng gobyerno, dalawa lang lagi dahilan yan. Una, maaring hin, meron silang hindi nagustuhan sa pamamalakad ng departamento. Meron silang hindi nagugustuhan sa pulisiya nung namamahala sa kanilang depa departamento. O kaya naman, hindi sila nare-recognize doon sa kanilang mga kontribusyon na nagagawa sa departamento. Totoo ba yun? Totoo yun. Totoo yun. May mga tao na naghahanap talaga ng recognition. At kapag hindi mo naibigay yun, magtatampo sila. No? Alam nyo, maraming tao na nakakaraan, hindi ko nalang babanggitin ang pangalan, hindi naman ninyo sila, siya kilala, wala na rin siya rito. Matagal na matagal na yun. Wala pa rin tayo rito sa simbahang dito. Merong lumapit sa akin, isang lalaki. At kinausap ako, kinumpronta ako. At uh, yung confrontation niya sa akin na hindi dahil meron lang siyang gustong malaman. Kundi talagang galit. Sabi niya, Pastor, bakit hindi mo ako ina na mag-preside? May problema ka ba sa akin? alam mo, syempre, nag-usap kami, nagpaalitan kami ng paliwanag. Pero natatandaan ko na isa sa mga nagpatahimik sa kanya, sabi ko sa kanya, hindi mo ba kayang maglingkod sa Panginoon na hindi ka nakikita sa harapan? Hindi siya kamibo. Now, ang point dito mga kapatid, may mga taong ganyan, no? Na gusto nila na-recognize re sila, nakikita sila, nakikilala sila. Naalala nyo si David dali. Pasensya na kayo na na si David la madalas ko na bibigyan ng halimbawa rito dahil nga uh, yung family devotion namin nandoon sa 1 Samuel actually katatapos lang namin kagabi na basahin ito. Uh, si si ano si David bakit siya pa ulit, -ulit na gustong patayin ni Saul? Maraming pagkakataon nung nung uh, nung uh, halimbawa. Uh, kinumpronta na siya ni David, bakit mo, bakit mo gustong patayin? Ito, ikaw nga, pwede, pwede na kitang patayin ngayon, kaya lang, hindi ko ginawa. Eh. Tapos, sasabihin ni Haring Saul sa kanya, ako talaga'y napakahangal. Anak, nang tawag niya kay David, anak, napakahangal ko talaga eh. Bakit ko gagawin ito sa isang katulad mo na napakabait? No? Hindi ko na ito gagawin uli. Paulit-ulit pa yun. Nang ginangyari, pagkatapos ng ilang ano, hahanapin na naman niya. No? Paulit-ulit, sabi ko, bakit kaya? Ano ba nangyari? May problema na ano ba sa pag-iisip ito si Haring Saul? Siguro, no, sa aking palagay, mga kapatid, hindi mawala sa isip niya yung, yung ingay na naririnig niya doon sa mga tao, no? lalo na sa mga kababaihan, na ang sabi, lagi ang, kin ang kinakanta nila ay ganito, si Saul ay pumapatay ng libo, si David ay pumapatay ng libo-libo. Siguro, umaalingaw-ngaw lagi yon sa kanyang utak. Bumabalik-balik. Kaya ayun, babalik na naman yung kanyang pagnanasa na gustong patayin si David. Kasi nga, andoon yung kanyang pagkainggit. Gusto niya, eksklusibo lamang ang paghanga ng mga tao sa kanya. Now, if we think na itong problema ng paninibugho at selfishness, e eh, normal lamang. Hindi naman seryosong problema. Minsan, nandito lang sa loob ko eh. Nandito lang sa puso ko. Hindi ko, hindi naman, hindi ko naman pinapakita sa mga tao eh. Eh, sabi ni Santiago, hindi, hindi seryo, hindi yan, hindi simple, hindi biro yan. Sapagat ayon sa verse 15, nito mababasa natin, This is not the wisdom that comes down from above, but is earthly, unspiritual demonic so james was saying that this wisdom which is operated by envy and selfishness is not only conceptualized within the system of the fallen world but it is, and is devoid by the spirit of god but it is demonic in character May impluwensya ito ng mundo ng mga demonyo na su, na, pum, na humahanap ng kasiraan, Pimipilit na gumawa ng paraan para sirain ang isang mahusay at uh, maayos na ugnayan ng pagkakaisa ng komunidad ng mga mananampalataya, ang kanilang passion o kanilang uh, hangarin na tumayo at palaganapin ang katotohanan ng Diyos. Ito ang ginagawa ng envy. Sisirain niya ito. At kung papayagan natin na, na ito ang siyang mangyari sa buhay natin, itong godless wisdom na ito, hinahayaan natin na maging si satanas ang siyang magpatakbo ng magmaneho ng ating mga buhay. We are allowing Satan to drive our lives. Now let's go to another point. No, godly, godless wisdom. Another operation is godly wisdom, or we can call, and we can also call it heavenly, or wisdom from above. Verse seventeen, verse seventeen. But the wisdom from above is first pure, then peaceable, gentle, open to reason, full of mercy, and good fruits. impartial and sincere. Ito yung mga katangiang binanggit dito, no? Na yun daw ang katangian ng isang godly wisdom. na alam nyo, pwede natin gawing series of sermons na ito. Pero siyempre, uh, masyado naman tayong hahaba. Pero isa-isahin natin at magbigay lang ako ng brief comment. Unang sinabi niya, pure. It means sincere with moral integrity. Alam nyo, mahalaga yung purity as a matter of priority. Bakit? Because purity affects everything else. Hindi ba? Ngayon, hindi na nga tayo umiinom karamihan ng tao. Wala nang, hindi na umiinom ng tubig sa gripo eh. Diyan, mineral water na. Doon mga tubig galing sa water station. Bakit? Sapagat alam natin, konting contamination lang sa tubig, pwede kang magka-amiba. No? Pwede kang magkaroon ng sakit. Manakit ang tiyan mo at magtaika at marami pang iba. So, yan ang nangyayari. Kaya purity si priority if you want to live that is right and pleasing in the eyes of God. But not only that, peaceable. True Christians are not quarrelsome. Ang totoong kristyano, hindi siya dapat palaaway. Kundi peace-loving siya. Kung meron magagalit sa'yo, mamumuhi sa'yo, dahil tumatayo ka sa katotohanan. No? At hindi mo ikinukompormiso ito. Pero hindi dapat nagagalit sila sa'yo dahil marahas ka magsalita. Mabigat ka magsalita. O careless ka sa mga ginagawa mo. It also means, kapag ang isang tao ay peaceable, handa siya laging makipagkasundo sa sino mang kapatid na maaaring nagkaroon siya ng problema, pero sincerely naman ay gustong makipagkasundo sa kanya. Yun ang isang taong peaceable. And then, gentle. It is also translated, especially in King James Version, considerate. This is the ability to respect the feelings of others. Yung bang, nire mo yung damdamin ng iba. Kin kinukonsider mo yung sitwasyon niya, yung kalalagayan niya. Eh, alam nyo, madalas ako nagpupunta sa Davao, at doon sa mga conference namin, eh, nililibre namin yung mga umaatin sa conference. Kasi nga, eh, siyempre, di ba? <laughs> para maraming umatin at ha, hindi lang yon para yung mga walang pera eh maka-attend. Pero uh, nagpasya kami na magbigay na rin ng registration para kasi malaki rin yung cost ng conference, no? Pagkain, yung venue, no? Yung pagpunta mo ron, sasakay ka ng eroplano at marami kang gastusin. So nagbigay na rin kami ng mga tinatawag na uh, registration sa mga a -attend. Pero there was a time, I remember, may umatin doon na pinakilala sa akin na galing sa tribu, No? Kinuwento na yung taong ito, eh, naglalakad pa ng malayo bago makarating doon sa kapatagan at doon sasakay ng bus patungo doon sa aming lugar. Kaya eh, kinausap ko yung, yung isa sa mga kapatiran. Sabi ko, ibalik na lang natin yung, yung, ano, yung kanyang registration fee. Bigyan na rin natin ng pamasahe pabalik. Bakit? I-consider natin yung kanyang kalagayan. Hindi naman siya katulad ng iba rito sa atin. Ibang may mga sasakyang pa eh, mga atin dito eh, no? Naiintindihan niyo ba yon? Consideration. Ang ibig sabihin, yan ang ibig sabihin nito, to be considerate. But not only that, open to reason. Sabi niya, ibig sabihin, it doesn't insist on his own rights and its own way. He gives way to better option or better opinion. And then, full of mercy and good fruits. Siguro alam niya yung kwento patungkol sa yung limang misyonaryo na pumunta sa Hurani people o kung tawagin mga Okas. Eh may pinalabas natin minsan dito yan. Di ba? Di diba? Si The John, ano na, ipalabas natin dito. Na yung limang misyonaryo na yon talagang nagtangka sila na dalhin ang ebanghelyo dito sa mga Okas, Okan people sa mga utawagin ay Horani people. Yan ay matatagpuan sa rainforest ng uh, Ecuador. Pero bago sila pumunta roon, matagal. Pinag-aralan nila yung kultura, pinag-aralan nila yung behavior ng mga tao, bago sila, nagbapadala sila ng mga kung ano-anong pagkain, kung ano anong takita na mukhang maganda yung response sa mga tao. Until finally, nag-decide na silang pumunta mismo at bumaba roon sakay ng isang eroplano at pagbaba nila roon. Pinaslang sila ng mga okas. At ito nabalita sa buong Amerika. Ang bilis ng balita. Grabe ang tindi ng balita ng kumalat ito. In fact, in fact sa buong mundo halos ng panahon na yun. Sa pangunguna ni Jim Elliot, si Nate Saint. Nakalimutan ko na yung tatlo pa. Tatlo, ah, lima yan sila eh. No? Para nyo, ang isang matindi na nangyari ron, yung asawa ni Jim Elliot, si Elizabeth Elliot, at saka si Rachel Saint, kapatid ni Nate Saint, nagpasya silang bumalik doon sa lugar na yon para dalhin ang Ebanghelyo. Hindi dahil gusto nilang maghiganti, kundi dahil puno sila ng habag sa mga taong naroon at nagkaroon ng magandang bunga. Maging yung pumatay sa kanilang asawa at mga kapatid ay nakakilala sa Panginoon at naging sibilisado ang buong lugar na ito na kung tawagin yung mga Hurani people o mga Okans. Because of full of mercy uh, and then it turned na nagkaroon ng magandang bunga yung kanilang pagpapagan And then impartial and sincere. Alam niyo, medyo, medyo, mahirap sa panahon natin ngayon maging, maging impartial, ano? lalo na napakatindi ng politika, very uh, partisan ng mga tao. Napakahirap maging impartial sa panahon ngayon. Yet, the church is called to be in it si John Blanchard sa kanyang librong Truth for Life. Meron siyang ikinuwento patungkol sa nakita niyang inscription sa isang wall sa isang church sa Wiltshire. Wiltshire, yung Wiltshire ay isang county o isang province yan sa England. Doon mo makikita yung, ayun ko nakita niya na yung isa sa mga yung uh, Stone, Stone Age. Stone Age yung mga mga yung mga bato na nagka, uh, nakakapatong-patong no uh, stone kung tawagin yan uh, prehistoric yan matagal na yan bago pa yata nagkaroon mismo naging sibilisado ang England nandoon na yun eh hindi malaman paano nag nangyari yun eh no doon sa lugar na eh, yun, mayroong isang church na mayroon dong inscription doon sa kanyang wall na Tagalogin ko na lang na nasa kasulat sa English sabi sa inscription doon sa wall ng simbahan na ito nakalagay o Panginoong Diyos, nawa ang pintuan ng aming gusali ay maging malaki para doon sa mga naghahanap ng pag-ibig ninyo at pakikipagkaibigan. Maging makitid nawa ito sa mga tao na mga may problema sa pagkainggit, ikayabangan at pagkakampi-kampi. Sana'y maging makinis ang tungtungan ng pintuan sa mga para, para hindi makatisod sa mga bata at sa mga mahihina ang paa at maging malubak nawa ang tuntungan ng pintuan kay Satanas na siyang hari ng kasalanan at panunukso at yan din sana ang makita sa bawat isa sa atin now let's go to the last point the outcome of wisdom and in the outcome of wisdom is rightful living it is living according to God's will verse 18 sabi rito, a harvest of righteousness is sown in peace by those who make peace now note the sequence here right living is the result of people of peace And people of peace are those who were driven by true wisdom. Eh, sino ba itong mga tao na nagtataglay ng karunungan na tama? At mga tao ng kapayapaan. Ito yung mga taong may kaugnayan at relasyon sa prinsipe ng kapayapaan. Walang iba kundi ang Panginoon sa Kristo. Ang lahat ng katangian na binanggit at pinag-usapan natin dito ay imposibleng taglayin ng isang natural na tao. Lahat tayo makasalanan. Lahat tayo may natural na tendency na gumawa ng kasalanan na minsan ay motivated ng inggit, paninibigho at tinatawag na selfish ambition. Kailangan natin ng totoong magmamaneho ng ating mga buhay tayo magmamaneho ng ating buhay tulad din ng mga nangyayari ngayon, maaring makasagi tayo, makabangga tayo, makadisgrasya tayo, mawalan tayo ng kontrol. Ha? Pero kung ang Panginoon ang siyang magmamaneho ng buhay natin, na makasisiguro tayo na magiging tama ang ating mga hakbang. Tandaan natin mga kapatid, ang panganib ay laging nariyan at totoo na nakikita araw-araw ng ating buhay. Kaya nga, kung ikaw ay totoo mananampalataya, ang dapat na maging panalangin mo ay ito. Panginoon, tulungan mo ako. Manihuin mo ang buhay ko sa araw na ito sa pamamagitan ng karunungan mo. Siyempre, magandang prayer yan, ano? Every day, bago kayo mapupunta sa trabaho, bago kayo pupunta sa school, bago nyo gawin yung mga uh, uh, pang-araw-araw ninyong trabaho sa bahay, Panginoon, bigyan mo ako, manihuin mo ang buhay ko para ang masabi ko ay maganda, para ang magawa ko ay tama, para ang maging desisyon ko ay katanggap-tanggap. So, yun ang dapat na maging prayer natin mga kapatid because kung depende tayo sa sarili natin, sigurado hindi magiging ano eh hindi magiging tama ang pagmamaneho natin sa ating mga buhay. Kailangan natin ng helper. At ang Panginoong Heso Kristo, hindi lang siya tagapagligtas eh. Siya rin ang siyang nagbibigay ng tulong sa atin at nagpo-provide ng wisdom at understanding in every situation, crisis, and even kapag dumarating na yung temptation. May mga panahon na ang, ang tindi ng temptation. Ano dapat mong gawin? Ay, eh? Panginoon, kailangan ko ang iyong karunungan, kailangan ko ang iyong wisdom, kailangan ko ang iyong pakikialam. Sapagkat ang Panginoon lamang ang siyang pwede magbigay niyan, sapagkat siya lang ang matuwid. Siya lamang ang nabuhay sa mundong ito na walang kasalanan. Siya lamang ang nabuhay sa planetang ito na puspos ng katuwiran. So yan ang dapat natin gawin. kasi ang problema if we want to try to drive our own lives by giving way to our own guts and feelings no we will surely surely lose in control kaya nga di ba maraming mga na-aksidente <laughs> sigurado ma ka sigurado may involve ka sa mga ganyan kaya let that be our prayer everyday let that be our prayer everyday now if you're not yet a Christian kung hindi ka pa Christian Walang kaduda-duda na sa oras na ito, ang nagmamaneho sa iyo ay hindi karunungan galing sa itaas, kundi karunungan ng mundo. Titiyakin kong kung yan ang hahayaan mong magmaneho sa iyo, dadalhin ka niyan sa walang hanggang kapahamakan. Kaya ang hamong ko, tumakbo ka kagad kay Kristo ngayon, hilingin mong iligtas kanya. Hilingin mong baguhin niya ang buhay mo. Sabihin mo sa kanya, Panginoon, iligtas mo ako. Ako'y isang makasalanan. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, marami pong salamat sa mga salita mong ito na aming napagbulay-bulayan ngayong umagang ito. Naway ito ay isinulat mo sa aming mga puso at uh, kailangan namin talaga yung wisdom from above. Kailangan talaga namin yung tulong mo kasi uh, aminin namin madalas eh, ginagamit namin ang sarili naming talino, diskarte, pamamaraan. Kaya madalas nagkakaroon kami ng problema. Napapahama kami, naaksidente kami, na, at uh, nawawalan kami ng kontrol. Tulungan mo na uh, bilang Christian, We will be driven by the wisdom from above and not by our own wisdom. We pray for your help. We pray for your uh, special um, power to be in us and for us at all times. And help us, Lord, to maximize this blessing by coming to you every day, by coming to you every now and then, to ask for your help and to us. for your blessing to drive our lives and that we may truly bear good fruits and rightful living. Panginoong Diyos, salamat po sa blessing na ito at sa mga salita mo. At sa mga hindi pa mananampalataya ng palataya na maaring nakikinig sa mga salita mo. Huwag mong hayaan na manatili sila sa kanilang kalalagayan. Sana'y lumapit sila kay Jesus sa daan ng pananampalataya at pagsisisi. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen.